Kita ka pa rin. Kahit di ka makita kasama ka. O, tinan mo. Ay, di pag sobrang mabana. Pero hindi na ano si Os. Okay na ko. Okay na yun. Diretso ka. Si ano? Ate. Di ba tindahan pa doon? Oo. Ano yan? Yellow. Pwede nga konti. Wala, akala ko basag. Di ba dito yung diretso? Dito tayo sa dito. Kidlat yata. Pinoy na!